Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Oras po natin mga kabisyo sa buong kapuluan. It is now 30 minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. Kung nasa kalsada ka pa rin, sabay nako syempre, kinakailangan mo lang dali. Lakasan ang volume ng iyong radyo at syempre, nakatutok dito sa programang EDSA. Kasama pa rin po ang Riding in Tag Team na pinangungunahan po ng pinaka-henyo sa lahat. Henyo! Hindi na tender pero Jose pa rin kag naga-rago mo. At syempre, The Prodigy, the one and only, inyo po abang lingkod, Diego Bandido. Pag may buhok, hindi po ako yan. Sana okay kayo sa alright. Huwag kayong mag-alala. Ako pong bahala sa inyo hanggang alas 9 pa tayo. Manong, sure, hindi ka aantukin. Inaantok ka na ba? Lakasan mo ang volume ng iyong radyo. Ilapit mo ang iyong tenga sa speaker. Eto na. Gusto mo pa? Isa pa? O lapit mo yung tenga mo. 1, 2, 3. Ayan. Sigurado na. Tanggal na yung tutuli mo. Aragoy! Maluoy ka. Oy, batiin lang pala natin. Hayaan niyo po akong batiin ko po ng nagse-celebrate na kanyang birthday. Happy 16th birthday kay Jed Nicole Kiluan. Ayan. Nicole, happy birthday sa'yo! At syempre, sa iyong nanay na apakaganda! Oh, no! Walang iba kundi si Mary Lord Kiluan! Saya, clap your hands. Ang saya, clap your hands. Oh, happy birthday sa lahat naman nagse-celebrate na kanila mga birthday dyan. At ito, pag-usapan na natin ito mga kabisyo. Ito pong mainit-init na balitaktakan ng mga nakaraan pang araw. Yung isang babae na nag-post sa social media na naglabas na kanyang saloobin hinggil sa natanggap niyang engagement ring na nagkakalaga ng $299. 8 years po silang magjowa. Tang, logican na natin to, Tang! Ay, sige, logican mo na yan para mahimasmasan! Logican na yan! Logican na yan! Logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well, sa totoo lang po mga kabisyo, ito po yung naging psychological effect ng mga nakikita natin sa social media sa panahon ngayon. Oh no! Di ba sa panahon naman natin, ito, real talk to mga uncle, mga auntie. Sa panahon naman natin, wala naman mga proposal na yan eh. Di ba? Walang ganyan eh, diretso na pamanhikan. Dahil sa expose po natin sa SOCMED, nagkaroon tuloy tayo ng standard pagdating sa proposal na dapat ganito, pag hindi na-meet yung ganitong standard, we feel less, especially sa mga kababaihan Oh no! Diba? Kaya marami ang lalaki ngayon na takot sa commitment kasi proposal pa lang, parang nagpapakasal ka na! So the right thing to do is dapat pag-usapan yung future nyo, hindi yung halaga ng tungkol ng sigsing. It doesn't matter. You have to discuss kung if you want to nail it down, gusto nyo pong mag-settle down, you have to discuss about compatibility, commitment, financial capability, intimacy, emotional connection, individual goals, and long-term planning. Yun pong importante. Dito po natin i-gauge ang relationship natin, hindi sa 299 na sing-sing.
Kasi marami po akong kilala dyan. Libo-libo ang halaga ng singsing. Tapos ang ending, wala rin. Tanong natin kay Rakitera. Ay, nako! Mga suntok sa buwan yan! Libo-libo nga, may pa-diamond pa, may pa-gold pa yung engagement ring. O ano, dahil hindi committed ng babae. Tama!